Hello people! Welcome back to my channel and here I am again, Honey Joy sa atong kanta sa kinabuhi. So, ang kanta po sa kinabuhi natin for today is naisipan ko po na magluluto po tayo ng yellow corn budbud. Ito po yung suma na yellow corn. So, meron po kasi ang yellow corn dito. Nag-online selling po ako dito. Nagpo-post ako sa Facebook. So, meron akong isa. Gusto ko pong ma-feel at masubukan kung paano gumawa ng isang yellow corn na sumay. So, let's go guys. Samahan niyo po akong magluto. And before that, kung hindi po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo lagi kung meron po ang bagong upload na video. And thank you guys sa mga nag-support, sa mga nag-subscribe. Umabot na po ng 100 subscribers. So, thank you all and sana isamahan nyo pa rin ako. Tara, samahan nyo ako magluto ng yellow corn na sumay. Unang-una talaga natin gawin guys is ihanda po natin yung mga kakailanganin natin. So, ayan, naghanda ako ng niyog kasi kailangan natin ng niyog para sa ating gawing yellow corn na sumay. So, ayan, medyo nahirapan ako dito Yan. Wow! Alam niyo ba kung anong tawag dito? Yan po yung tinatawag sa amin na buwa. Hindi ko alam kung anong Tagalog niyan, pero kinakain po yan. Pero ayokong kumain ng malalaki. Hindi kasi matamis. Magkagod na ta guys sa atong lobby. Ito Tagalog ng kagod. Gayot ba? Ito yung gayot hiwa. Ewan ko kung anong Tagalog ng kagod. Basta kay kagod. Kakailanganin din natin ng dahon ng saging. Yan po yung pambalot ng ating mais. Na rak na mais sa Tagalog. Sa atin kasi yung tawag dyan dito, tik-tik. May ibang meaning ng tik-tik. Alam ko yung nasa isip nyo. Yung mga Bisaya dyan. Huwag kayong reminded. Yun talaga yung tawag sa mais na giniling or flour ba yan? Cornmeal. Basta ang alam ko giniling yan na mais. So, ayan, may nakuha na akong dahon ng saging. Grabe yung kinuhanan ko dun sa taas. Tapos, ganitong gawin natin. Tanggalin natin yung nasa gitna ng dahon ng saging. Tapos, kailangan po natin isa lang yung dahon ng saging sa apoy para hindi siya madaling mapunit. Yun po yung purpose bakit kailangan natin gawin yan. So, ayan na yung mga ingredients. May dahon ako ng saging, ayan, gata, asukal, may ibap, may Eden cheese. Nakita ko lang din to sa YouTube kaya huwag kayong dyan. Ginaya ko lang, wala akong experience. This is my first time. Ayan. So, paghaluin mo lang yan. And then, I'm not expert nito. Kaya, nagtry lang po talaga ako. So, ready na tayo sa pagbabalot. Ayan, balutin natin yan lahat. Konti lang naman yung ginawa ko, kaya madali lang yan balutin. So, siguro nagawa ko mga 10 lang talaga kasi konti lang yung ginawa ko. Nag-try lang naman ako kasi wala pa naman akong karanasang ganito, diba? Baka hindi magkadimao. Hindi magkaano yung mga lasa, ewan ko na lang, masayang lang yung mais, diba? So, try lang natin, try. Gano'n naman tayong mga nanay mahilig tayong mag-experiment ng mga luto. Basta yun na. So, ready na ang ato
yellow corn na budbud. Ato na ning lutoon. So guys, ito lang yung maipakita ko kasi kinain na talaga ng mga anak ko yung iba. So far masarap naman yung timpla ng naluto ko. And thank you for watching. See you in my next video.